O ako naman, time ko naman mag-shine. Ito. Ginagawa mo. Welcome back mga kachapsi to my channel, and for today's video, nandito ang inyong maestro Ray nag-attend ng isang seminar on teaching fundamentals in music and arts. Ayan, buong Lawang po ito, Lawang districts. So, ayan, good luck. Ayan mga kachapsi, ngayon ay music session namin at napakagaling po ng aming tawag dito, speaker. Ayan po, nagdi-demo siya kung paano tugtugin yung basta tugtugin. Ayan o, napakahusay po niyan. Tapos yung mga participants, mangangi. Sa Mambi. Ayan, itinuturo sa amin yung basic info sa music, yung melody, rhythm, and everything. Basta importante sa akin, hindi ka nagugong. Kahit walang melody, walang rhythm yan sa mga inuman. May chacha na. Sa mga dirilis na mag-chacha, di ba? Aray, si sir, ang sakit. So, what ang mga sa tempo? Ano sila? Chacha. Go! Chacha! Sana all na lang, sir. Ang galing eh. Ayan. Sana all masira ang sound system mo. Yay, wag naman. Yay, comedy din si sir. Ayan mga kachapsoy, kuratsa session na. Pantulod na lang ang kulang. Ang masayaw naman niyan, ang tagyaon San Pedro Mac. Ayan mga kachapsoy, dynamics naman daw yung tuturo sa amin. Ang alam ko lang dynamite. Dinamita pala. Pero pag ginamitan ng dynamics ng word ka, pag tumarang mo sa instrument, use the dynamics. Apply the dynamics. Ano? Dynamics. Ito na, madalong. Waray.
Sir, tangpusa! Sugad, sir. Tangpusa, sir! Lima. Ayan mga kachapsoy. Kapag sir, nag-isna ka di ka may kuhan. May live. Lawan na, loudness dan kuhan. Hardness dan softness. Ano yan, eh? Ito, loudness dan softness. Walang gong, wala. Cigading, cigading. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, party na. Tagay na lang ang kulang, yeah. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, papunta na tayo sa exciting part. Paro G, the professional version. Professional kasi mga professional lahat ang mga nagdadance. The dance is dito. Sinia. Hoy, Lerma, ano na? Galaw-galaw naman kayo dyan. Yay! Ganyan na palang paro-G nyo. Ay, naupo na lang sa Ma'am Q. Ayan, naman nagdadan. Eh, sige. May umahataw. Mayroon namang malay-may. Ayan, oh. Yung mga nasa likod, mga lasing bata, nakaupo lang. Ito mga kachapsoy, mga hadong sila, hindi marunong. 10 mga daliri. Ayan, sila hataw dito. Maunsin niya, grabe.
Pinaghandaan niya ho. Oh, ako naman. Time ko naman mag-shine. Ito. Ginagawa mo. A few moments later. Ayan, and here are some outputs in arts, mga kachapsoy. Ayan mga kajapsi, thank you for watching at shoutout po sa lahat ng mga nakasama ko sa seminar na ito, lalong lalo na po sa Lawang to District participants at sa facilitators. Maraming salamat sa inyo. Yeah, bring it down you.